Musta po mga katita cute? Sarap po ng ulam namin. Binili po namin kay Mang Ruben. Kanang kalding manan. Crispy pata. Putok batok. Utok batok. Kadasa may matapog sila tinaimas. Ngayon lang po kayo mag-uulam ng ganito. Ulit pala. Matagal na kami hindi nag-ulam. Buwan na ata, buwan. Gusto ko yung buto-buto eh. Yung ginungot-ngot. Ganyan. Gusto ko yung inuulam. Ayaw ko ng karne. Sasamba po kasi kami. Kaya bumili na kami ng lutong ulam. Tsaka nilagang okra. Ulam naman. Suka kami pagsawsawa na. Tagal ka po may trabaho. Kapag sambami. So nga. Limatang kami pa. Lutong ulam. Gansog? Suka lang. Hindi kaya? Malaman na. Laman-laman. Ha? Kailangan nagigot ti suka. May blood. Makay blood. Kaya mas lako ni Mang Ruben, no kay Castoy. Crispy patak kung... Nagi pa, lako na kay... Diyan? Mati aja may isang Castoy, chicharon? Chicharon. Naimas. Maminus tayo. Crispy patak. Paduli na tabak. Aje chicharon ke apo na tabtabang. May kayo ang tagalibag, kada taga paniki. Mga tayo. Nanay ising, kaya na ito. Estepata. Uri mo di makangalngal. Diba? Sinikang nga puros. Pasayan ko na. Pasayan. Sindami di kalman. Pangat-ato'y pangatlong init. Masab-sabangan. Diet at ni Roger eh. Pasyalan na kayo na. Dakol busit na. Wala ko ma'am.
Diet ka kasi. Ang sobra. Yan. Salad. Salad. Kanang kalding. Mm. Pan. Kasi daglang ko Pilipinas ka, nagbita di porwak ti masida. May busato niya, nagado. So, there. Sila na alino ka to ka? Suka? Alsam? Laman. Uli agangan. Kasi kami kay ayot pa. Kaya agot-ngot-ngot. Hindi kahit ulit karne-karne. Sabi ko yung kastoy. Kung yung ukramin eh. Mabatay. May subo. Yung kanya kayo? Okay? Sabi ng lukon. Nagaduwa lang. Gulay lang mata. Pasayan. Nagaduwa. Sarap. Pero sila ka rumakabro pa na. Kurang unak ko ito. Hindi pinaluto. Itinga po eh. Ayun, dapat na piko. Ano na siya naman yung sila eh? Galon sa kasi daon na. Sige, gulay na tipasayan. Hindi ka mag-umot ito lang. Nagigibas gamin. Kanita ko lang. Kahit ko ang kastoy gamin ko. Mut-mut-mutong. Ito mo sa ratas ito. Hararay kayo na. Ito. Ikan sayra. Pasayang keke na. Paborito na ni Gion. Uri ni nanay, paborito na pasayan, Gion. Sayra. Ay, pasayang. Dati ka lang gumang. Guma kayo ah.
Nakamilag sila di kastoy ako. Puro si dami ito ko na braw. Di kalmas, ang dami, bukal utong. Bukal utong ayan? Bukal utong. Ay, di kalmas din namin isang daw pala, ano? Tapos di kalmas, mata. Pasayan. Tapos tata, lutong ulam. Kami na nga, tulang nam. Excuse me. Matay man na eh. Apaw, nagtakol nga tula. Tulang nga talaga. Tulang lang talaga. Amuntik. Anyang tit. Tuyo. Pinangkuha mga tulangon. Damot basi ng laman-laman. Natin, kata-kata. Mama, madamig kat. May sausaw. Taba. Okay, blood. Nato ko ne. Hindi ka pala may kabili na plato mo dahil ka na. Yung mga taokram? Kan walang ibayat ikan ko. Ganito presyo na ito ko. Limon. Kunting ipang kutong. Ayan. Enggak. Ini po yun. Ayun na po eh. Naluto din na po lang. Enggak kom. Bitin ko lang. Agak tuh gulay. Nate pwede na buto ato kasi man tiket ko. Ay, saka tibaka ay baka. Baboy. Nagkuklumag ay mati baboy niya. Nagalot. Tangkad. Tulang kaan na yan. Tulang mo. Siluto nga ba ng takan? Maga. Adobo. Adobo nga paksiw. Mati karo gamit ko pa. Pilipino daw. Naawa daw dati sila man. Nagbang ako no.
Si Pata ato. Dapat yung Pilipino tingin mo ko, hindi ka mo. Naganda. Hmm? Ang suga ko? Hindi may bisatin na po ito. Kaya namatang may sa uprang. Ang suot talaga. Manimula tayo. Walang! Manong mula makante at danarom na gamin apo aya. Ayan, dog. Tapay niya, may sa ukra. Ako. Kailan? Anya? Kunya lang. Malotong. Alam ko pa lang na. Yan. Mahal ini bangga. Yung katayan? Yan. Ay, ini bangga. Kau mut titulang. Talam. Tidak rawat tayo. Apa? Apa? Nagkakagal ko ka na pa kita? Hindi ka. Taba? Kaya? Ang tabata? Ayan. Kadbi? Taba? Terus kami naman na po. Ako na ba? Nakaan ko, dagit aga. Natik yung padawat ni manang ko di ka mama di minakan. Ha? Tubig. Naraman na. Malaga na Walang? tayo. Awan ko kami nagkam. Malaga na tayo salda. Ha? Ito salad. Betos. Padawat ni manang ko di rami. Awa, nung nagtan, puro mo tulang data. Ano yan? Ngayon masagi puno na din ang kanan. Ngayon masagi puno na. Ito na. Nalpas ka ang timadal ka. Kami naman. Ito pero si Dang. Lasumuta mami ala. Daya tayo tamulaga Si mo. Dang tanong kwap, bigat.
Nadubo. Pineapple juice ka lang na. Napay natin dito ya? Da. Tapos kami na nga na po. Datid dami. Para no bigat. Tipid-tipid kami baset. Takwa. Ang pa'y suldo. Dahil na bata, sila kami nagbigat. Hindi ka ko magkata nga. Balunong may kunak ko ma. Hindi ka nagluluto. Yun. Ano po? Nagiduling kami na po. Tagrubat kami pag kami samba. Bye-bye po! See you on my next video.